Hello, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon. Dito sa California, it's 11:45 p.m. Maghahating gabi na po dito sa California. Anyway, babatiin ko muna yung mga members ko na pinagkukuutang ko ng malaking utang na loob. My preferred members are Judy Basco, Judy CB, ang kanyang ninja, si South Korean lady na si Sherlyn Kim, si JNL Opinions, JJ Ferns, si J. Dixon. Maraming salamat po. Ang aking mga regular members po ay sila Kitesa Vargas, ang founder ng SSTV, si Riddler, ang magaling na sa tech, si Ryan Woodward, si Tex Villa, isang political blogger na member natin, si Lily Regasa may channel din siya, pati si Lady Net, si Little One may channel din, supportan natin sila. Si RN 2 Cents, RN 2 Cents, si Jose Magno, wala pala akong, okay, RN 2 Cents, and then we have si Ubach 1975 o 1975, si Virilio Vijay Villanueva, si Maribel Babala, yung aking chief advisor. Maraming salamat po. Thank you rin po. Thank you rin po kay Ma'am Lintek and the team Lintek niya. Sila po ay napakabait. Pinagraduate po ako ni Ma'am Lintek na sa 1,000 kaagad. Kung kayo ay struggling vlogger pa lang, pumunta po kayo kay Ma'am Lintek at tutulungan po kayo niyan. Napakabait po niyan. And then, thank you din po sa sa aking pamilya SSTV. Member po ako ng SSTV family. Ang founder po namin ay si Tessa Vargas. Malaki rin ang utang na loob ko sa kanila. Salamat sa 5,186 subscribers ng ating channel. Hindi na dadagdagan, hindi na babawasan. Pero plus 83 in the last 28 days. Okay. Ulitin ko, sa channel kong ito, malaya kayong magpahayag ng inyong mga opinion at saka pananaw. Basta magalang lang po. Basta magalang lang po ang pagpapahayag nyo. You're always welcome. Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa aking mga pananaw. Yung opinion nyo ay sa opinion nyo. Kung hindi ko kayo makumbinsi, it's alright. Magdiskusyon lang tayo na maayos. Bilo nyo, wala nyo, makumbinsin nyo ako or meron kayong mga puntong hindi ko pa naaaral na matututo rin ako sa inyo. Okay. Ang unang balita po, diretso na tayo sa balita. Ito po. Kapapasok lang ito. Remember na umalis si Presidente BBM Marcos na incidentally may COVID-19. Pagdasal natin yung kanyang quick recovery from the COVID-19 menace.
ang kalusugan niya ay importante para sa ating bayan. So, we are praying for the quick recovery of President Bongbong Marcos from COVID-19. Okay. Pero bago siya umalis ng sa DA, Department of Agriculture, at binigay niya kay Francisco Chu Laurel, nagbigay pala siya ng pangalan ng mga smugglers. Ito, sabi niya, ito ipa-imbestiga mo kung mayroon kang nakitang ebidensya, ay ipakulong mo sila, bigyan mo sila ng kaso. Ito, yan ang kuro-kuro ko. Marcos named few smuggling suspects, says DA's Laurel by Hannah Borde, GMA Integrated News, published December 5, 1:58 p.m. Okay. Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. on Tuesday disclosed that President Bongbong Marcos Jr. had mentioned a few names of suspected agricultural smugglers, and the Department of Agriculture is eyeing to act on them by the first quarter of next year. So binanggit niya kay incoming the designated appointee sa Department of Agriculture's Secretary na si Francisco Laurel, na mayroong mga pangalan siyang binigay. At ang sabi ni Department Secretary Head ay sa first quarter of next year siya mag-action. Siguro po mag-iimbestiga pa para pulido ang kaso. Okay. Basically, we have these names, or those names na already, of the people that were the usual suspects. Alam na nila, sila ang usual suspects. So, ginawa ni PBBM kanyang trabaho. Hindi lang natapos kasi nagbitiw siya bilang Secretary of the Department of Agriculture. So, ginawa niya ang tungkol niya while he was Secretary of Agriculture. Na-pressure lang siya para i-give up ang posisyong secretaryship. Kaputulin natin. I have a new intelligence and enforcement unit who are verifying. So magaling yan. Bine-verify muna bago kasuhan para pulido ang kaso. So maybe by the first quarter of next year, we will be moving it already. Kakasuhan na by the first quarter. He added. Laurel answered in the affirmative when asked if they will file cases against the involved individual. He answered in the affirmative, yes. Kakasuhan daw. Okay. So you don't need to make it all caps kasi nakikita nyo, malalaki na mga letters dyan. Okay. So natakal na natin yung sakit ni PBBM. Natakal na natin na mayroon pala siyang ginawa sa Department of Agriculture. Itinurn over niya ang pangalan ng mga smugglers. Pupunta tayo sa may bigat na issue ngayon. Pati si Dilima ay nakisasaw na rin. Tignan natin kung makikita natin dito.
Sandali lang. Hindi ko mahanap Sandali lang po. Hanapin ko yung kay Dilima. Babasahin ko lang muna. Namaya ko i-debunk po itong sinasabi ni Dilima. Okay? Dilima to Vice President Duterte. Quit as Department Chief. Deputy Chief if you keep opposing Marcos' decision by CNN Philippines. Nakikisaw-saw na rin si Dilima. Sabi niya kay Vice Presidente ay magbitiw ka muna na sa Department of Education bago mo i-criticize si Presidente Bongbong Marcos. Okay. Pero ang reason niya ay mali. Maling-mali siya. Ang sabi niya. Peace talks is not within the core competence of her portfolio as Deputy Secretary. So, yun ang rason niya na hindi daw dapat makisawsaw si Department of Education na si Secretary Vice President Duterte. Hindi daw yan within the competence of her portfolio as Deputy Secretary. Ibig sabihin, Deputy Secretary siya, wala siyang kinalaban siya sa peace talks. Yun ang pinapalabas niya. Pero mali po si Dilima. Bakit po mali? Nakalimutan naman baka hindi niya alam o nagmamaang-maangan siya o kulang siya ng katalinuhan. Kung ganyan ang rason mo kung bakit hindi magsasalita po si BP Sara, mali ka. Former Senator Dilima, because si Sara ay Vice Chairman ang NTF-ELCAC. So mayroon siyang pakialam talaga dyan sa mga NPA, NDF at CPP. Because ang NTF-ELCAC ay lumalaban sa mga NPA. Kung yan ang gagawin mong rason, ay kulang ka sa katalinuhan, ex-Senator Dilema. Hindi mo ba alam yan? Ako, binibigyan ko ng debunking yung reason ni ex-Senator Dilema. Kung gagawin niyang rason yan, porque Deputy Secretary lang si BP Sara, ay wala siyang pakialam sa peace talks, nagkakamali siya. Kasi malinaw na si Deputy Secretary, pwedeng tama siya doon, pero yung isang function ni Vice President Sara Duterte is as NTF-ELCAC Vice Chairman. So, supalpal na kagad si Senator Dilima. Pagpatuloy natin ang she should resign as Deputy Secretary if she keeps on publicly opposing DBM's cabinet policy decision that have nothing to do with DepEd. O nga,
Hindi, she's not speaking as the Department of Education. Sa kasong peace talk, she is speaking as Vice Chairman of the NTFL. Palpak ka, Senator Dilema. Palpak na palpak po ang rational ni ex-Senator Dilema. Dito lang kayo makikita ng debunking kagad. Okay, ulit yun. So, dinibang ko na yung sinasabi ni Dilima. Mali ang rason niya kung bakit hindi dapat magsalita si Vice President Duterte doon sa peace process po. Pakinggan natin ang sinasabi ng ating magaling na Vice Presidente para in the essence of fairness. So, before that, alam na ang posisyon ko sa amnesty. Hindi ako payag ng ganyan lang yung amnesty because meron na tayong historical experience siya. Hindi naging successful. So, parehas kami ng pananaw ni Vice President Duterte, ni Vice President Sara Duterte. However, mayroon lang akong konting disagreement with Vice President Duterte na hindi siya dapat magsalita publicly. Dapat ibinigay niyang yung reason niya kay President Marcos in private. Remember po nung si Amy Marcos ay parating kontra sa kanyang kapatid, sa kanyang pulisya. We also disagreed with Amy Marcos because such things should be discussed within the private chambers of Malacanang. Kasi if you can contradict the policy of President Bongbong Marcos publicly, it will cast doubt on the logic of such policies. Magkakaroon ng kontrahan, magkakaroon ng banggahan, and which is not good for the governance of our country. Imagine nyo na lang kung every cabinet member will voice out their opposition to the policies of the president. Anong mangyayari? Anong mangyayari sa tingin ng mga tao? Wala palang control si Presidente Bongbong Marcos sa kanyang gabinete. Halimbawa, yung taripa, kung biglang umalma sila di Jogno o tungkol sa West Philippine Sea, wala ka masyadong ginagawa, PBBM, sabihin na national defense. Ano mangyayari? Such disagreements should be kept within the cabinet meeting or circles. Although I agree with Vice President Duterte, the points she is making are valid. But such points should be discussed within the cabinet chambers. Kasi mangyayari niyan, magkakaroon ng polarization of sa ating mga kababayan. Sa ngayon pa lang nagkakagulo na. Mayroon ng nagkakalat ng disinformation, sabi ni KPL. Sabi nila, ito nakakatawa. Nung hindi nagsasalita si Vice Presidente, bakit walang conviction?
Ngayon nagsalita niya na siya, ang sabi niya, mukhang feeling president siya. Kita mo? Ang nangyayari ngayon? Yung mga, ito masasabi ko lang, yung mga nagtataka kung bakit ayaw niya magsalita sa Philippine Sea, kasi wala siyang kinalaman sa foreign policy. Dito sa peace process, mayroon siyang kinalaman dahil siya ay isang vice chairman ng NTF-ELCAC na lumalaban sa mga NPA. So alam niya kung anong nangyayari. Ang ayaw ko lang bakit i-disclose niya sa public. Dapat siguro dahil kasi hindi siya kinonsulta ni PBBM. Kung hindi siya kinonsulta ng PBBM, ay may pagkakamali si PBBM. Masakit pang sabihin yan, pero kung di siya kinonsulta, hindi kinonsulta si BP Sara bago maglabas ng EO o ano man yan, ay talaga masasaktan si BP Sara. Ulitin natin. Lahat ng sinabi ni BP Sara ay sang-ayon po ako. Pero hindi ko sinatanguyunan ay yung pag-disclose niya sa publiko. Because it is crucial for the smooth governance of our nation that both are both the vice president and the president primarily are in hindi sila nagkukontrahan. Tignan mo sa stage, hindi nagkukontrahan ang vice presidente at saka presidente. So, dito lang natin makita. Kung noon sinasabi niya, pabigat ang mga Duterte, pabigat si Sara Duterte, hindi pa siya nagsasalita. Wait, kung nagsasalita na si Vice President Duterte against the policies of President Bongbong Marcos, nako, malilintikan na ang gobyerno ni President Bongbong Marcos. Magkaka-division na. Pati mga vloggers na. Kita mo, mga DDS, babanata kay, yung mga hindi bumabanat dati kay PBBM, ay babanata na si PBBM. So anong gagawin ng mga PBBM babal? Puro depensa. Wala nang awayan na yan hanggang sa matapos ang 2028. Nakakatulong ba yan sa bansa? Makakatulong ba yan sa bansa? Tanong ko sa inyo sa inyo kababayan, makakatulong ba yan sa bansa? Matagal ko nang binabalaan. Pag napuno na si Sara Duterte, ay alma na yan. At magiging, nangyayari, magiging kontra na siya kay PBBM. At kung nangyari yan, magkakaroon ng division sa ating mga mamamayan. Kasi maraming sumusuporta kay PBBM at marami ding sumusuporta sa mga Duterte. Wag na natin pagkalain. Saka makaibigan ko lang, lumitaw na sila ay maka-Sara Duterte rather than maka-PBBM. Nirespeto ko yung kanilang pananaw. Okay, pakinggan natin ang sinabi ng ating magaling na Vice Presidente. Mga minamahal kong kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ubayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Handali
Bakit walang sound? Mga minamahal kong kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ubayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Taong 2017, personal kong nakita nag-aagaw buhay sa hospital ang isang Mali biktima pala yung ng earphone na pinasabog na ginagamit. improvised explosive device ng mga NPA sa Mandog, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a Ulitin painful ko. sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring ingkayan. Assalamualaikum. Madayaw ubayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Taong 2017, personal kong nakita nag-aagaw buhay sa hospital ang isang biktima ng pinasabog na improvised explosive device ng mga NPA sa Mandog, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. So, nakikita nyo, nagsalita na sa Kikos, mayroon siyang personal experience sa Davao. Remember, nung panahon niya, kapapasok pa lang niya mayor, nagkaroon ng eksplosyon. At it took her 6 years to free Davao City of insurgents. Malaking kung gagamitin niya itong propaganda laban kay President Marcos kasi lilitaw na siya ay palaban sa mga NPA at karamihan sa ating mga Pilipino ay ayaw sa NPA. So neutralize po yun. Sinasabi ng kabilang Carlos na siya ay West Philippine Sea pro-China po. Pero kasi mas concerned ang ating mga kababayan sa mga NPA kaysa sa China Sea. Let us face the reality of politics. Yan po ang totoo. While many are against China, many more are against the NPA. Ang posisyon niya ngayon is very clear. She is for fighting the NPA. Malapit na. Malapit na raw tayong magtagumpay at mayroon siyang proof kasi nagtagumpay siya sa Davao. So malaking, kung gagamitin niya yan, malaking dagok yan kay PBBM. I'm sorry to say, I am a PBBM supporter. Hindi, yung mga political bloggers do not realize this. City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army, at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Yeah, totoo yan. Yun ang katotohanan that all of us know is the truth. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan, kabilang na ang mga menor de edad, ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Maraming batang estudyante ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil dinala sila sa bundok upang maging armadong terorista. Hindi na rin mabilang ang mga barangay captains, kagawad, security volunteers, pulis at sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang ating mga komunidad. Nananawagan ang kanilang mga pamilya ng hustisya. Subalit, hindi ito makakamit kung bibigyan natin ang mga teroristang grupo ng amnestiya sa pamamagitan ng Proclamations 403 at 404. Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa NTF-ELCAC at mas palakasin pa ang mga ito.
nagsalita siya as Vice Chairman of the NTFL. So, supalpal po si ex-Senator De Lima. Mukhang di alam ni Senator De Lima ang kanyang sinasabi. Panalo na tayo. Lumalaban na ang mga komunidad. Mr. President, the government's statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila ito peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations. She is appealing po. Nagmamakawa siya sa presidente. She's not demanding to And agreements. Apo BBM, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the NPA, CPP, and DFP. Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Shukran. Mukhang medyo may pagbabago dahil sa panawagan ng ating Vice Presidente. Mukhang may pagbabago ang stand ng ating pamahalaan. Pakinggan natin ang again, pinapaalam ko sa inyo na agree ako sa lahat ng sinabi ng Vice Presidente. Ang di ko lang pinag-aagrihan ay she disclosed it publicly, creating a storm within the government. Nagkakaroon na ng hidwa ng loyalista at saka DDS. Makikita nyo sa susunod na araw na atakin na si PBBM tungkol sa amnestia saka iba-ibang programa. Ganon din ang mga PBBM bloggers na anti-Duterte. Lalo nilang atakin ang mga Duterte. Anong mangyayari? Banggaan yan, awayan yan. Ito na lang yata ang ating munting channel, ang siyang magmamakawa na let us work together. Okay. Ay, may kapabayaan din si PBBM. We cannot entirely blame. Ay, biniblame ko si Sara Duterte rito, konti. Pero the fault is not only lying on Sara Duterte, although I am criticizing in her right now. Kasi napabayaan yata ni PBBM ang ang alyansado ng Unity. Pinabayaan niya ay yung pinsan niya na atakihin ang mga Duterte. Yan ang himutok ng karamihang DDS. Nakita natin kahapon na diniscuss ni Kit Tatay yung aking punto na hindi na nasikaso yung magkakaroon ng mess sa alliance po. Diba? Mess ng alliance ng Unity Team caused by persons allied with Speaker Martin Romualdez. Hindi po ako nagsabi niyan. Isang magaling na political analyst na columnist ng Manila Times na dating senador, dating press secretary ni Apulakay. Alam niya ang sinasabi niya. Pero parehas kami ng sinasabi. Itong mga political bloggers, hindi yata iniintindi, hindi nata napag-aralan ng gusto ano ang magiging consequence ng kanilang pagbanat
sa mga Duterte. Matagal ko nang warning sa inyo yan. Ngayon, magiging pabigat na si Sara Duterte sa gobyerno ni PBBM just in case na maging anti-PBBM na siya. Pero ang dapat po gawin ni Sara Duterte before criticizing po si PBBM ay magbiti muna siya as on all her positions. Kasi mayroong principle to sa business. Before you criticize your organization, you first get out of the organization. Habang nasa organization siya ng unit team, dapat hindi siya publicly criticizing po ang policies ng ating gobyerno. Yun ang dapat sinabi ni Dilima. Hindi yung ginawa niyang reason na dapat hindi siya magsalita dahil sa Department of Education Secretary lang siya. Pero ang basic principle po, pag within the organization, if there are disagreements, you talk it within the organization. And if you are not, if you feel that you are not being listened to, get out of the organization. That is the time that you can criticize the government. Yun ang punto ko. Kasi kung hahayaan ni Presidente Marcos o lahat ng sekretary niya na magsalita sa kanyang na who are against his policies, ano mangyayari sa ating gobyerno? So dapat disagreements should be discussed privately po. Kaya nga, although I agree totally with the reasons of Vice President Duterte, I do not agree in how she did it publicly. Because she's still a part of the unity team. Yun ang akin po. Pananaw ko po lang yun. Kung iba ang pananaw nyo, I respect your pananaw. Okay. Nagbasa na tayo ng mga komento. Dito po, babasahin natin na lahat ng negative comments po. Mga kaibigan ko, karamihan ang nagbigay ng negative comments. Okay. Ang unang nagbigay po si Red One. Ang opinion ko, Vice President Inday Sara ay karapatan ng mga Pilipino na marinig. Hindi dapat pa rin pribado. Usapin ito ng bayan. Kailangan marinig ng tambayan na mali ang pagbibigay ng amnestiya sa rebuilding grupo. I stand with BP Sara. Kita nyo? Nagkakaroon na ng division. Pero, she is still part of the organization. Sinasabi ko na nga, paano kung lahat ng cabinet secretary ay parating umaalma kay Presidente? Anong mangyayari sa atin? Okay, sasabihin ko sa iyo ulit, Red One. Noong panahon na nagkokontra si Amy Marcos sa mga pulisiya ni PBBM, kiniticize ko siya. Kasi lang yung mga ganon should be talked in private. Ano nangyari? Lumakas ang oposisyon dahil sa pagkontra ni Sen Amy. And this is now the product. Tama. Dapat iparinig ni
ni Sara Duterte ang boses ng tao kay President Bongbong Marcos. Sabi niya, ito po ang palagay ko ang boses ng tao ayaw sa amnestiya. Before she can criticize, si De Lima is partially correct. Before she can criticize, she must first get out her government functions, which is under the control of the president himself. This is executive department yan. Ang hindi lang makokontrol ay ang vice president's office because it is an independent office that's subject to cabinet restrictions. But being a deputy secretary at saka vice chairman of LCAP and anti-LCAP, that she is directly responsible to the president. Anything she says will redound to the benefit or non-benefit to the president. Kasi mahirap yan eh. Sabi ko nga, unti-unti ang mabubuwag ang ating unity team once she resigns as deputy secretary. Or once na pinayagan ni PBBM na papasukin po ang ICC, diyan buwag na po ang unity team. Antayin natin ang development. I'm no longer sure kung intact pa ang unity team. That is my reading po. Kasi nag-umpisa na nang magsalita po si Vice Presidente. Sana wag nang maulit. Sana wag nang maulit. Okay, red one. Yun ang rason ko. Okay. Ang susunod ay si Virgilio Villanueva, si VG. PBBM should listen to BP Inday Sara. Correct. Tama po. Ang sabi ni VG, he should listen to BP Inday Sara. Wag nang masyadong maniniwala doon sa ibang nakapaligid na makakaliwa yata. Okay. Again, let's pray for his recovery, sabi niya. Okay. Ito niyo, binabasa, sabi ko nga, babasahin ko ang lahat ng comments sa comment section. Si Ruel Langan, paano kung babalik ang Pilipinas sa IC? Bibig sabihin, pwede nang mag-file ng case, apila? Kung babalik sa ICC po, ang Pilipinas, we are allowing the ICC to take control of the justice system. Okay, pwede na silang magkaso doon. That is, kung i-allow ng Pilipinas na i-try ang sinumang guilty. Kung i-allow po. Paano ka mag-apply dito sa lower court ay wala pang desisyon. Wala pang desisyon. Kung talo o panalo, ay mahabang panahon na ang lumipas. Justice delayed and justice delayed. 36 years ang proseso ng sa mga Marcos. The wheels of justice is slow, but it's grinding. So what the victims of the family family of the victims is to go to court and appeal. Anong mangyayari kung i-appeal nila, ikakaso nila sa ICC kagad? Magmumukhang tanga si PBBM. Di ba nyo naisip yan?
Sa panahon mo pala, walang justice system na mahirap. Anong mukhang ipapakita ni PBBM sa international community na ang ating bansa ay walang functioning judicial system? Past is past. Okay, basahin natin ulit. Simple lang, yan. Nagutos ang Pangulo na shoot to kill. May mga naging biktima ba? Ayan ba nating walang managot dito at kalimutan na lang? Hindi ko sinasabing, hayaan at kalimutan na lang. Kay kaso po si President Rodrigo Duterte. Hindi ko sinasabing kalimutan ang mga biktima. Meron ba ako sinabing ganyan? Well, pero ang ayaw ko ay isang kapwa Pilipino na ang huhusga ay banyaga. Ang huhusga ay banyaga. Kung Pilipino ka tunay, tahayaan mo ba yan? Na banyaga ang hahatol sa'yo? Ito ay diskusyon na maayos. Okay. Okay. Kita mo, yung mga nababasa ko na kasi nataskas ka. Simple lang, nagutos ang Pangulo ng sutukil. Okay, nabasa na yan. Type, walang ICC nang hinayaan ng CHR at hindi binuli ni FRD mismo na magsagawa ng sariling investigasyon. Huwag na tayong alegasyon sa 30,000 victims. Doon na tayo sa PMP figures na 6,000 victims. Ano ang ginawa ng 6,000 na ito? Nag-follow ba sila? Inakyat ba nila sa piskalya? Pag nag-complaint po ang biktima, family victim, ay siyempre, akyat yan sa piskalya. Kaya nga mayroon kaso eh. Ngayon, kung di sila nag-file ng kaso sa kote, kasalanan na nila yun. Kasalanan na nila yun. Okay. Bakit siya? Remember time nang di umani vengansya victim ay sinulong mismo ng PAW. Bakit pagdating sa siya na tutulong sa drug war victim ay siniraan mismo ng FPRD at CHR at pinagbantaan. Pinagbantaan pa ng leader na ito. Okay, pwede nagkamali si PRRD noon. Pero hindi na siya nakaupo ngayon. Mutan ka de past na yun. Ngayon, si PBBM na ang nakaupo. Bakit hindi nila ikaso? Bakit iyakyat sa ICC? During the time of PRD, bakit kung matapang sila, kung talagang concerned sila sa mga biktima, bakit hindi nila ikinaso ang CSR? Dahil na-intimidate sila ni PRD? Mababaw naman ang rason. Kung talagang concerned sila sa buhay ng mga ng biktima. Ngayon, wala na si PRD. Bakit nila ikaso? Bakit antayin pa natin pumasok ang ICC? Ibig sabihin, pag pumasok ang ICC, wala tayong functioning justice system. Banana Republic po tayo. Okay. Banana Republic po tayo. Okay. Binasa ko na. Wala na yatang komento. So, okay, mayroon pa pala.
Kung sakali man tayo, isa lang ang dahilan, political pressure, dadagdagan pa, sinabi ni PBM, ang pinag-isipan niya, ang papasok ba tayo ulit sa ICC. Kung nagbago ang isip niya, wala siyang isang salita. Nung una siya na nagsalita, sabi mo, 2019. Matagal na yung isyong yan. Matagal na pinag-aralan yan. At hindi po siya nagbago. Bakit bigla siya magbabago? Dahil kalabanan niya ang mga Duterte. Wala siyang isang salita, parang nabudol tayo. So tama rin, sabi ng mga kritiko ni PBBM na may ng klase ang ating presidente pag bumaliktad siya. Masakit bang sabihin? Yan katotohanan na magiging akusasyon sa kanya. Mas lalo siya magkakaroon ng problema. Hindi ba niisip ng mga co-vloggers na political vloggers ko na ganyan na mangyayari? Akusahan ng mga DDS vloggers ngayon na talagang weak po ang ating presidente. Gayon ba lang nagkakaroon na ng polarization. Sabi ko, ito na lang channel yata ang For Unity. Maski ko yung mga kaibigan ko, dating fully supportive of the unity are now supporting only Sara Duterte and not PBBM anymore. Nakakalungkot ang pangyayari yan. Pero ako, will still support PBBM. Although, I will also criticize him like I am criticizing him now for not taking care of the alliance of between them and Sara Duterte and letting his cousin run roughshod sa mga Duterte because of political ambition. Kita mo, kahapon, nag-give-in si GMA dahil hiningi ni Romualdez at saka yun ang gusto ni Presidente. Nagkamali ba si Presidente sa pagpili kay Speaker Martin Romualdez, kay Congressman Martin Romualdez as Speaker? Kasi tignan mo nangyari dahil sa ambisyon ay nagkakawatak-watak na ang unity. Kung nandyan sana si GMA, baka hindi mangyaring magkakawatak-watak ang unity. Hindi nyo ba naisip yan? Huwag mo nang ipagkaila na may ambisyon si Speaker Martin Romualdez. Bakit yun siya pinagtatanggol parati? Wala siyang ambisyon. Ang tanong ko, wala kasi hindi pa siya nagde-declare. Lahat ng puntahan niya, may litrato siyang na ipinapakita, pati Maharlika Rice. Pati pagpunta sa palengke. I will tell you now frankly, na si Speaker Martin Romualdez is the main reason why nakawatak-watak ang unit team. I hate to say this, pero that is the political real talk. Coming from a loyalist. Kaya nangihinayang nga ako I think, for the first time, sasabihin ko, nagkamali si President, magagalit na naman sa akin, marami magagalit sa akin dito. BBM, sa pagpili kay Speaker Martin Romualdez, kung we are concerning yung preservation of the unity,
because of political ambition po. Pero magaling po sa pagpapatakbo ng Kongreso si Speaker Martin Romualdez na ipupustro niya ang mga programs ni PBBM. But in terms of the alliance of the unity team, ibang iusapan yun. Binuwag na unintentionally ang unity. Masakit naman akong magsalita ngayon. Yan ang aking pananaw. Pananaw ko lang yan. Hindi ko kayo pinipilit na makiayon sa aking pananaw. Maatake ko rito ng mga kapwa ko vloggers, pero yun ang pananaw ko. Tay Jack, sabi ni Roger Evans. Si Clarice, may shout out po sa lahat. Redo, una't ba isipin ni BP Sara ang unity team na yan kaysa bayan natin, Tay Jack? Hindi. You're correct there. But then, hindi nakakatulong ba ang division ng ating bayan sa pag-disclose it publicly when it could be settled privately? Wala ka kikitang nasama sa sinabi niya. Okay, agreed ako nga sa sabi ko nga eh. Agreed ako sa lahat ng sinabi niya. In fact, respect natin na ina-address kay PBB, okay, agreed ako dyan. Pero, to disclose it publicly, hindi ko ina-agree yan. Nung si Amy Marcos ka, na kumukontra siya kay PBB, hindi ako nag-agree kay Amy Marcos. What is the difference now? Kasi kung you are a member of a team, you must present a united front. Only if you get out of the team can you speak up. That is a basic principle in an organization. You know, if you do not understand it, maybe I respect your viewpoint. Okay. Hi, hello, Brett Yudan. Kung si Martin ang nauna sa kadalasan na magsalita ng kanyang say, si Baby Sara, because si Martin po ay hindi po kasali sa unity. Supporting actor lang siya. Idol Roger, shout out. That one. Kita mo tayo, meron state na naman si Martin sa peace talk na yan. Mas marami pa yata sinasabi kaysa kumpara sa president. Correct. Tama ka dyan. Ang gusto ni Speaker Martin Romualdez is he's going to be very visible. Trabaho yan ng traditional politician. But remember, the vice president and the president, if they are allies, should be working in tandem. Once contradicts each other, hindi na po sila in tandem. Hindi rin pwedeng pakialaman ni Presidente si Martin Romualdez because separation of powers, legislative, judiciary, and executive. Okay. Dahil dati kasi kasali, ngayon hindi na. They are supporting actors po.
they could be a part of the unit team. But the main actors po ay si Vice President, si President Bongbong Marcos at saka si Sara Duterte. Is it hard to understand? Ngayon, kung sasali sa unit team ni VP Sara, ni PBBM at si Sara, they are welcome to join. Okay. Okay na to. Remember, when the unit team was first conceived, it was the three of them, unit team, si PBBM, si BP Sara, ang nag-organize ay si Sen Aimee. Hindi nga kasali si PRRD. Hindi nga kasali si GMA. Sumuporta lang yung mayan sa unit team. So, in essence, kasi sumuporta sila sa unit team, parang they were part of the unit team. But basically, ang unit team ay ang dalawang main actors na si PBBM at si Sara Duterte. Okay. Okay nga. Kasali siya sa unit team kasi sumuporta siya sa unit team. Hindi ko dinideny yan. Nakikita mo ba ang if you are supporting ako nga, I am part of the unit team because I am supporting the unit team. Hindi mo ba nakukuha yan, Dad? Pero ang dalawa talagang unit team ay yung dalawa. I am a part of the unit team because sinusuportahan ko ang unit team. Ngayon, kung di ko nasusuportahan ng unit team, hindi na ako kasali sa unit team. Nakukuha mo ba ang logic? Okay. Tapos na po ang LS natin kasi wala na nagkokomento. Meron pa. Sige. Part ng unity pero nauna sa presidente maglabas sa president. Ay. Nauna sa ni Martin Romualdez. Siya na ang bahala dyan sa kanyang sarili. Kung umiepal siya, kaya nga galit nga si AMING dyan eh. Kasi umiepal masyado eh. Okay. That's it. Wala na po. Mag-neutral na lang tayo kahit tayo. Hindi ako pwede mag-neutral. I am for the unity. Kaya nga, I doubt if Speaker Martin Romualdez is really part of the unity team. He says he's part of the unity team, but he's doing otherwise. Okay. Thank you. Lahat po, mag-end po ang aking live stream.